Mayang gabi, pag-usab, mga angkol ug mga auntie. Tugutin na sab ko ninyo na mga sa tagkatahuran. Magandang gabi po sa lahat ng mga gising pa ngayon. At syempre, marami pang ginagawa. Marami pong salamat at least kahit papaano nagiging inspirasyon po kayo sa akin na ipagpatuloy ko yung ating ginagawa dito kada gabi, no? Simula Lunes hanggang Biyernes, 9 p.m. hanggang 12 midnight. At yung mga pinag-uusapan po natin dito, yung mga napagdaanan nyo po na dati, mga angkol at saka mga auntie. At syempre, balik po tayo, no, sa pinag-usapan natin ang tungkol sa mga bagay-bagay, tungkol sa mga nilalaro ng ating mga angkol at mga auntie nung kabataan nila. Pero bago ang lahat, no, gusto ko lang munang basahin ito, no? Kasi isang taxi driver siguro to, no, na naiwan ang isang gamit. Sabi dito, mayang gabi, Uncle Totoy Bato, shout out sa nakaiwan ng wallet sa taxi ko, Toy, na sumakay sila sa Commonwealth Hospital. Pa-on air ako sa imong programa, Call. Kung saan kayo sumakay, hanapin mo ako. Kilala ako ng guard doon, Cardo Dalisay. Okay. At nasa akin yung dalawang BPI ATM card, dalawa kahit walang pabuya. Mabalik lang sa'yo, makipagkita ka sa akin. Palusi na ako imong kigoltoy. Ayan. Pero totoo to, yung naiwan sa taxi, from Commonwealth, sumakay sila sa Commonwealth Hospital. Ayan, marami pong salamat at naniwala ka sa akin, Uncle Cardo Dalisay. Pero ang iyang totoong pangalan ay si Ricardo Kitoy. Shout out sa iyo, mga angkol. At ikaw, sa lahat ng may mga public service dyan, pag may naiwan dyan sa inyong sinasakyan, ayan, pwede naman dito, i-PM nyo lang si Uncle Totoy. Ayan. At syempre, eto na po, yung pinag-usapan po natin ng yung laro, yung mga traditional na mga laro na sinabi natin kanina, hindi lamang nagbibigay aliw at kasiyahan, kundi naglalaman din ito ng iba't ibang mga benepisyo, at aral para sa mga manlalaro. At narito ang iilan dyan. Yung physical fitness, paugnat sa kusog. Ayan, syempre, nagpapalakas yan ng katawan at nagpapalakas ng physical na kondisyon. Ayan, yun yung takbo, yung talon, lukso. Ayan, pagdagan, takbo. Iba't ibang mga galaw mo ay nagiging ehersisyo yan para sa mga manlalaro. Meron ding social interaction, mga kabisyo. Ayan, agawan ng base, patintero. Ayan, tumbang preso. Nagpapalakas po yan ng pakikipag-ugnayan at samahan. Ayan, sa pagitan po ng mga manlalaro, mga kabisyo. Andyan din yung development ng cognitive skills. Ayun, yung mga estratehiya, mga bilang, pangangalaga ng oras. Ang dami po nating natutunan dito. Preservation ng culture at saka tradisyon. Ayan, mga tradisyon yan ng mga nilalaro po ng ating mga ninuno pa. Hanggang ngayon, dapat matututo din ang iyong mga anak para hindi mawawala yung tradisyon at kultura ng Pilipino, At syempre, pagpapaunlad ng kasanayan at talent, Yung talento nato, andyan pa rin yung agility at iba pang physical skills. At yan po, mga kabisyo, Ito, ilan sa mga nag-comment po sa ating fan page, sa Totoy Bato Official. Ay, saan ba yan? Okay, medyo nawala. Dito na lang tayo, shout out pala ni Honey Bar. Hulat mitoy, lusion nako ang imuhang kigul. Ayan. At eto pa, may gabi, DJ Toy, shout out lang nako akong lalab nga avid nimo Maricel de la Peña of Buluan, Ipil, Sibugay. Salamat kay Toy. At andyan po tayo magtatapos, mga kabisyo, sa lahat po ng mga nakatutok dito. Pag may mga i-announce po kayo, halimbawa, yun, sinabi ko kanina sa inyo, sa iyo, ni Manong Driver, naiwan daw yung ATM. Yan, pwede kayo dito, i-announce po natin yan sa ating mga supporters na mga driver. Lagi yan. Nakapila na po yan sa grahe habang nakatutoy. Ito po yung programa po natin, Totoy na Love. At again, ang ating social media account, so hindi pong kalimutan, siyempre Facebook page po ni Totoy Bato, Totoy Bato Official. Meron po tayong Instagram, hanapin nyo lang din. At iba pa mga social natin, sokmed natin,
Okay, huwag kalimutan, bukas ng umaga makakasama din natin si Uncle Dagol at saka si Tanya Chinita para sa Feel Good Morning, 5 to 8 po yan. At tuwing gabi, huwag niyo pong kalimutan, kasama niyo po si Uncle Totoy Bato, 9 p.m. till 12 midnight, only right here on 90.7 Love Radio. Pinag-usapan natin ang inyong mga karanasan, ang inyong mga napagdaanan na mga memories. And I'll leave you with this song from George Benson para po sa inyong mga angkol. Ingat po tayo. Amping. Kiniga po si Totoy Bato. Good night. Love Radio.